Check out this video. Check out nyo na lang rin itong mga videos na check out nyo na lang rin itong mga videos para Good morning, good afternoon, and good evening mga ka-star and mga ka-kuripots. Kamusta? Kaya pa ba? After ng pa-contest ng Morgan Star, ito naman tayo ngayon sa pag-giveaway ko. Ito na ang pinaka-hinihintay yung K550 giveaway. Muulan na ang papremyo dito sa channel ko habang umiiyak naman ang bulsa ko. Announce ko na rin kung sino yung mga nanalo sa huling pag-giveaway ko, yung 10 winners natin ng Tunetank 32GB microSD. Sina Cyril May, Joyce Chua, Eric Yumiako, Ezekiel Santa Rosa. Medyo shy si Ezekiel, no? Christian Cadiz, Renan Matthew. So, tulad ni Renan sa picture. Subscribe if you haven't. Jomar Kalayag, Shoners Nishibushi, Angket Byron Ko, Michael Cow TV. Itong si Michael, parang yung picture niya galing pa sa tulog eh. Matutulog pa daw siya after niya magpicture. Congratulations sa mga nanalo. Thank you rin sa pag-picture nyo sa sarili nyo. Ang gwagwapo at ang gaganda talaga naman subscribers ko. So bago ang giveaway, check out lang rin natin tong nasa harap ko. Ito ay ang mga pudding keycaps ng Morgan Star. Sa sobrang tuwa ako, ayan, kitang-kita naman, tuwang-tuwa ako, bumili rin ako ng para sa sarili ko. Ayan. So, ganito lang ang packaging niya. So, medyo nakakatakot kasi naka-plastic lang siya. Pero, kompleto naman yung nakuha ko. At makikita nyo rin naman na nilipat ko na siya sa K28 natin. Ayan. So, konting specs lang sa product na to. 1110 pudding keycaps. Double shot PBT ang material niya. So, sure, hindi mabubura ang mga legends niya. At hindi magiging weird yung mga keycaps. Kasi yung keycaps ko is ABS, so medyo kumikintab na siya at nagiging oily. So baka next time magkaroon na rin siya ng pimples at saka blackheads. Mineasure ko, so 0.1 cm thick. Definitely matte ang texture niya. So available siya in black and white. Yung binili ko is color white dahil mas trip ko siya, obviously. And lastly, Cherry MX ang stem niya. And yung profile niya. As usual, parati yun naman ang common sa atin. Sa 110 keycaps na yan, ang medyo uncommon lang na legends ay ang mga yung mute, may lower and higher volume, calculator ata, kasi cal ang nakasulat, alangan calcium. One Windows key lang siya, yung isa SN, so function key. Dalawang klaseng enter at backslash. Para sa L yung isa at para sa straight naman yung isa. Only problem ko lang sa kanya is yung parang sa noon niya may pimple na siya agad. Siguro hindi lang ganun kapulido yung pagkatanggal kasi para siyang tinanggal yung, alam niyo sa Gundam, yung mga parang yung skeleton niya, tinatanggal mo pa lang sa plastic niyang yun. Basta yun. Ito, makita nyo naman eh. At parang nung pagkapalit ko, nag-iba na rin yung sound niya sa pagraratrat ko. Siguro dahil ABS nga. Tapos ito PBT. Hindi ko lang ganun ka-sure. So para makita natin kung nag-iba nga ba talaga, ito yung sound test ko ng K28. Anywho, yan yung experience ko sa nabili kong pudding keycaps dito sa Morgan Star. Check out nyo na rin yung mga ibang keycaps nila. Alam ko meron silang mga glass keycaps. Glass
ang itsura, pero alam ko hindi rin naman talaga glass. Pero maganda rin siya. Check out nyo na lang yung store nila. As usual, lalagay ko na lang sa description ang mga links. Check out nyo na lang rin these videos para makita nyo ang difference ng ilaw sa K28 nung nilagyan ko na siya ng pudding keycaps. So game, tapos na tayo sa pudding keycaps. K550 giveaway na. So makinig mabuti sa mechanics ko dahil importante tong mechanics dahil pag hindi to nasunod, wala ka na. May mga nanalo actually last time pero dahil hindi sinunod yung mechanics ko, sorry. So this giveaway is for only people residing here in the Philippines. So pag gusto nyo sumali, mang kailangan lahat sumali, yung mga gusto lang. So first, you need to subscribe to my YouTube channel, Facebook page, and Instagram. Nandyan lang yan. So second, share this video and tag 3 of your friends sa Facebook nyo with the hashtag Curipot giveaway. Diyan ba? Diyan ba? Saan ko ba malalagay? Diyan yan. So, i-check ko yan. Pag ikaw ang nanalo, so please make it sure na naka-public ang post mo. So, after mo i-share, comment down below your Facebook name and link. Mas madali yung link actually. With the hashtag Curipot giveaway. Yan yung hahanapin ko. So, importante talaga yung Curipot giveaway. So, next, shipping will be shouldered by the winner. So, tansyahin nyo na lang, taga Metro Manila ako. So, nagre-range siya siguro mga 100 to 200 pesos. Next, so yung mga mananalo natin, pwede silang pumili sa 4 colors ng K550. Ayan. Hawak ko ngayon yung pink, tapos may blue, black, and white rin tayo. So, depende sa availability. So, pag by the time na i-announce ko yung winner, tapos walang K550, hintay-hintay na lang tayo. So lastly, 2 winners will be chosen on October 4. That's a Sunday. So may 2 weeks tayo to join. Completely random ang pagpili ko sa comments below. Thank you and good luck sa inyo lahat ng sasali. So yun na ata, wala na ata ako nakalimutan sa mga mechanics. So good luck sa inyong lahat. Enjoy now! Siya nga pala, regarding dun sa 1,200 na sinabi ko dati sa giveaway ko, ipupush ko na lang kasi medyo talagang ngala-ngala na ako, ngala-ngala. Naghahabol na kasi talaga ako sa giveaways natin. So, hindi ko natansya dati, kaya ganyan. So, isasama ko na lang siya siguro sa 5K or 10K giveaway, ganyan. 5K, road to 5K subscribers, kaya ba yan, guys? So, thank you for watching this short video. For more contents like this, subscribe to my channel at youtube.com. Mali. For more contents like this, you can subscribe to my channel at RyanCuripot and like my Facebook page and Instagram, RyanCuripot rin ang mga names nun. Ito muli si RyanCuripot nagsasabing, advance congratulations sa mga mananalo. Let's do this again next week. Bye-bye!